Salmo sangapulo ket pito. Madaydayaw ti Apo, kantaan yu ti Apo iti baro a kanta, idaydayaw yu iti taripnum dagiti napudno at tattaon na. Agragsak ka, Israel, gapu ti namarswaken ka. Agrag o kayo tattaw ti Sion, gapu iti ariyo. Agsasala kayo amang idaydayaw ken kuana. Agtambor ken agtukar kayo ti arpa. Tapagragsakan ti Apo, dagiti tattaw na, dagiti may dadanes, pagbaligyan na. Agragsak kuma dagiti tattao ti Dios iti baligida, ket agkakantada iti pagrambakda. Idaydayo da kumati Diyos, babayan iti panagdirida, asigem kaligiti natadem akampilan da. Tapno dagiti pagilyan parmekenda ket dusaen da dagiti tattao da. Tapno kawaran da dagiti arida, kastamet dagiti pangulo da. Tapno dosayan da, dagiti pagilyan, kasimbilin ti Diyos. Daytoy ti dayag, dagiti napudno nga dipan na, madaydayaw ti Apo. Kantayin. Yep, kas buwa, si ka na indakla.
tayo. Amami asa di langit, agnanayon nga ari, madaydayaw tinagan mo. Agyaman kami apo ti pigsa, ken biag nga inted mo kada kami. Agyaman kami met apo ti parabor nga itited mo kada kami. Ama, agyaman kami manen, tainikan na kami, iti gundaway nga umay manen, ito'y balay mo tapno agserbi, agdaydayaw, agkankanta, ken agdingyeg dagiti sasaom. Luktam ka dagiti puso ken panunot mi apo, tapno kasakit iti anyaman nga manggigan mi tangal sapa, ket mapagbiagan mi tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Wen ama, bendisyon na met ti mensaherom, ikam kumasuna tinanay nga sirib kin pigsa, tapno kasakit maibulan na ti sasaom nga pagayatam. Bendisyon na met kumati pamilya na. Apo, pakawanin na kami kadagiti nagbasbasulan mi ken nagkurkurangan mi. Daytoy iti dawat ken talek mi tinagan ni Apo Hesu Kristo nga apo mi. Amen. Jesus, oh Jesus, dengem dawat mi. Jesus, oh Jesus, dengem dawat mi. Good morning! Ayun, ang lakas Naimbag agsapa kada tayo amin kakabsat. Madayaw ti apo ti kada tayo amin ditoy. Praise God for the presence of each one of us in this most holy sanctuary. Gagayem, kakabsat, at lang sumagmamano apakamu para kada tayo. There are just some few announcements for all of us. Muna, ti daytoy nga aldaw, aramiden tayo kalpasan iti during Sunday school, maangay iti Bible quiz. Sa Sunday school po natin, gagawin ang Bible quiz and Bible fellowship. Hindi po ito yung regular na Bible quiz na ginagawa natin. It's a Bible fellowship with a Bible quiz. Maamuan tayong to, no kasano day tayo to, no madamdama. Malalaman natin yan mamaya kung paano. Nakita ko na kahapon yung mga questionnaires. Binigay ni na Teacher Sharon at Teacher Abby sa amin. Magaganda at masaya kapag sinunod natin yung mechanics na sinabi ng mga diakonisa natin, masaya. Hindi siya boring na Bible quiz. At syempre, yung mananalo sa inyo later on sa Ilocano Sunday School ay may premyo. Anong premyo niya? Makakatanggap siya ng medal next Sunday. Champion ang kanyang matatanggap na medal. Ngayon, kung may second, third, bahala na kayo sa Sunday School kung anong gagawin yung premyo nila. Pangalawa, pagkatapos po ng ating traditional service pagkatapos ng Sunday School ng mga nasa traditional service, mga 12:15 siguro yun, ibe-bless po natin yung upper room
Yung dating library ng Bethel Knox School, inayos po natin at ginawa nating multi-purpose hall. Pwedeng doon mag-Sunday school ang mga, usually, doon na magsa-Sunday school ang mayang adults. Pwede rin maging Sunday school room ng mga bata. Pwedeng we can hold meetings. Fully air-conditioned na rin po yun. At yung mga halimbawa, yung mga dawn prayer choir na malayong panggagalingan, kapag di po kayo makakauwi na or gusto nyong maaga dito ng Sunday, pwede po kayong matulog doon sa gabi ng Sabado. At ang sa ganon ay di na kayo mahirapang pumunta pa dito pag madaling araw. Yun po yung purpose nun. Kaya multi-purpose hall po yun. Ang mga young adults, 24 to 40 plus. Natawa si Cathy eh. Yung mga young adults, 24 and above. Kasi ang nasa constitution nyo, 40 lang eh. Kaya lang may mahigit 40 na, may 50 na nga, nandun pa sa young adults. Mga young adults or yung mga MAYAF, meron po kayong fellowship after the blessing of the fellowship hall. Or, blessing ng upper room. Doon na rin sa upper room, Cathy? Yes. September 16, sa Sabado po ito, gaganapin po ang Philippines Annual Conference UMWCS Fellowship of the Least Coin. Ang mga kababaihan po ng simbahan, usually, kapag sa isang araw, yung makita, yung pinakamaliit na barya na hawak nila, usually, nilalagay po nila yun sa alkansya at dinadala sa araw ng kanilang gathering for the Fellowship of the Least Coin. Next Sunday, September 17, ito po yung ating Christian Education Sunday. Next Sunday po, yun din po ang pagbibigay ng medals o award sa mga mananalo ng ating Bible quiz ngayon. At hindi lang po yun, pagkakaroon po tayo ng exchange pulpit. Ano ibig sabihin noon? Iba po ang magsesermon sa linggo sa mga worship services natin. Sino kaya magsesermon sa Ilocano? Surprise! Ganon din po sa traditional, contemporary, vesper, at pati na rin sa dawn prayer. So iba-iba, may mga, hindi po kami yung usual na magsesermon sa mga services na hawak namin. Ngayon mga kapatid, atin pong pinagdiriwang ang Grandparents Sunday. Panahon ng mga lolo at lola. Atin silang pararangalan ngayon. Pero bago po yan, bago ko tawagin ang mga lolo at lola na nandito ngayon, atin munang tawagin ang mga bata para sa kanilang kanta for the grandparents. Pakantahin tayo pa yung itubing para kay ti lolo kan lola. Ayan. Kanina pa sila excited na kumanta eh.
O kala ko mga bata lang. Kita nyo, may 2 years old dyan. Two years old lang yung maliit na bata na nandito sa harap. Talaga naman. Mas magaling kaysa kay RD yata yun eh. Ano RD? Ngayon naman mga kapatid, aking inaanyayahan lahat ng mga lolo at lola na nandito ngayon. Pwede po bang pumunta kayo dito sa harap? Lahat ng lolo at lola.
Gusto po namin kayong parangalan sa araw na ito, na Grandparents Sunday. Tapos, ang ating simbahan may bibigay po sa inyo. Magagamit po ninyo yan para sa pagmamasahe sa katawan. Utusan nyo yung mga apo na imasahe yung likod. Hindi po panghilod yan, ha? Simple man po yung regalo para sa inyo, pero mga kapatid, mga lolo, mga lola, kinikilala po namin ang inyong mga sakripisyo para sa inyong mga apo. Minsan, sinasabi nila, mas mahal pa ng mga lolo, mga lola yung kanilang apo kaysa kanilang mga anak. Kasi mga lolo, mga lola, madalas mga spoiler. Papaluin na lang sana ng mga magulang, sasawayin pa ng lolo at lola. Walang magawa yung mga magulang kundi sumunod sa kanilang sa lolo at lola. Kahit na supposed to be tapos na yung inyong pag-aalaga sa mga bata, pero ginagawa nyo pa rin ang mga yan. Inalagaan nyo ng inyong mga anak, pero hanggang sa mga apo, di nyo matiis na sila'y hindi alagaan. Bagkus, mas lalo pa na gusto nyong tuloy silang alagaan. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Sa inyong sakripisyo. Kahit na minsan sumasakit na ang mga balakang, mga tuhod, pero still, nandyan pa rin kayo. Pwede po bang extend natin ang ating mga kamay patungo sa kanila, sa mga lola at lola, at atin silang ipanalangin. O Diyos na banal, Ama, Anak at Espiritu Santo, sa araw na ito, kinikilala po namin ang mga lolo at lola na narito sa harapan namin. Nagpapasalamat po kami sa iyo dahil inyo silang ibinigay sa amin. Salamat po sa kanilang mga sakripisyo. Salamat po sa kanilang pagmamahal. Salamat po sapagkat kahit na may mga dinaramdam na, may mga nararamdamang sakit, may mga kahinaan na, pero patuloy pa rin silang nag-aalaga. Patuloy pa rin nilang ipinapakita ang labis-labis na pagmamahal, hindi lang sa mga anak nila, kundi pati sa kanilang mga apo. Dalangin namin ngayon, O Diyos, inyo silang pagpalain, bantayan, gabayan, palakasin. Ganon din, Panginoon, dalangin ko, tulungan mo ang bawat anak at lalo na mga apo na pag ang mga lola at lola na ito'y humina na, sana ipaalala mo sa mga anak at mga apo ang kanilang responsibilidad na sila naman ang mag-alaga sa kanila, sila naman ang maglingkod sa kanila. Kapag humina na ang kanilang mga pandinig, bigyan mo ng sapat na kaalaman, karunungan ng mga apo upang sa ganon ay maintindihan nila ang nararamdaman at pinagdadaanan ng mga lolo at lola. Panginoong Diyos, muli, salamat po sa buhay nila, pagmamahal at sakripisyo nila.
Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Can we give them a standing ovation, friends? Maraming salamat po sa inyo, mga lolo, lola. Thank you for your love. Thank you for your sacrifices to us. God bless you po muli. Tinasantuan na surat masarakan ti Exodus, Kapitulo 12, versikulo 1 hanggang 14. Ti Paskwa. Nagsaon ni Yahweh kada Moises ken Aaron ijay Ehipto. Manipod ita daytoy abulan, ti umuna abulan iti tawen para kada kayo. Ipakamuyo iti amin nga umili iti Israel, nga iti maika, sa nga pulong aldaw iti daytoy abulan, masapul a pumili ti ama ti pamilya, iti urbon, a karnero wenno urbon a kalding nga agserbi iti pamilyana. No basit ti bilang ti maysa nga pamilya, ket di da maibus ti sanga bukel nga urbon, mabalinda ti palanglang iti karuba a pamilya asaan met a makaibus iti sanga bukel nga urbon. Maibatay iti bilang dagiti agkakalanglang a mangsida iti natuno nga urbon, iti kaadu ti makan iti tunggal maysa. Masapul a kalakyan ti urbon, maysa atawen, or maysa ti tawen na, ken awan dadael wenno pakapilawan na. Nawan ti karnero, mabalin ti kalding. Ipupukyo ti animal, ket iti karabyan, iti maika, sa nga pulo ket upat nga aldaw, ti bulan, agigiddan to ti sangkapagilyan nga Israel, apatayan iti animal da. Mangalada iti dara dagitoy, sada iwarsi iti agsumbangir baotek, ken iti ngatwen ti ruangan dagiti balbalay. Apakasida an dagiti animal. Iti dayta arabii, masapul a maletson iti urbon ket maipangan iti karnena iti tinapay nga awan lebadura na. Ken iti nateng anapait. Diyo kilawen wenno ang ren iti anyaman na paset no diket letson ninyo si bubukel agraman ulo dagiti saka ken dagiti lalaemen na. Di kay mangipabigat iti uray anya, no adda matda, masapul a mapuuran, kastoy to ti panangan nyo, masapul a nakakawes kayo, akas a biyahe, sisa sapatos kayo, sisa sa rukod kayo, ket darasen nyo akanen. Daytoy ti piyesta ti Paskwa, apam madayaw kanyak ni Yahweh. Iti dayta arabii, sursurotek tu ti Ehipto ket papatayek iti amin nga inauna nga ananak alalaki iti pagilyan. Tao man wenno animal. Dusaik ti amin adi Diyosen ti Ehipto, siak ni Yahweh. Agpay tu ti dara akas pagilasinan, labsak tu dagiti amin abalbalay a makitak nga adda, dara kadagiti bautek na. Awan ti pakananwan nyo, inton dosaek ti Ehipto. Rambakan nyo iti agnanayon dayta, nga aldaw, kas maysa nasagraduan a fiesta, mangipalagip kada kayo iti naramid ko. Ti sao ti Apo. Madayaw ka, O Apo Jesucristo.
ang pagbasa sa banal na ebanghelyo. Kung nagkasala laban sa iyong kapatid mo, puntahan mo siya at sabihin mo ang pagkakamali niya na kayo lang ang magkausap. Kung makikinig siya sa iyo, naibalik mo ang relasyon niyo bilang magkapatid. Pero kung hindi siya makikinig sa iyo, pagsama ka ng isa o dalawang kapatid para magkaroon ng dalawa o mas marami pang witness na magpapatunay sa pag-uusap ayon sinasabi ng Scripture. Kung di pa rin siya makikinig sa kanila, sabihin ito sa church. Pero kung di pa rin makikinig sa church, ituring nyo ang taong yan na parang Gentile o tax collector. Tandaan nyo to, ipagbabawal sa langit ang anumang bagay na ipagbabawal nyo dito sa lupa at papayagan sa langit ang anumang bagay na payagan nyo dito sa lupa. Tandaan nyo din, kung nagkakaisa ang dalawa sa inyo dito sa lupa na humingi ng kahit na ano, ibibigay yon sa inyo ng Ama na nasa langit. Dahil kung may dalawa o tatlo na magkakasama sa pangalan ko, nandun din ako at kasama nila. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Manggigan tayo ti mensahe ti kanta babayan iti Ilocano Choir. I'm gonna sing when the Spirit says sing. I'm gonna sing when the Spirit says sing. I'm gonna sing when the Spirit says sing. And obey the Spirit of the Lord. I'm gonna sing when the Spirit says sing. I'm gonna sing when the Spirit says sing. I'm gonna sing when the Spirit says sing. And obey the Spirit of the Lord. I'm gonna pray.
Thank you, choir. I'm gonna sing when the Spirit says sing. Good morning. Mga kapatid, yung lesson po natin sa umagang ito ay patungkol sa church discipline. Church discipline. Isa sa mga most misinterpreted texts, misused texts, and abused texts in the Bible is, "Where two or three are gathered in my name, I shall be in their midst." Daytoy ti kaadwan nga us-usaren tayo nga sa bali iti panangipataros tayo. No sa dino tayan ti duawo no tallo ang nagtitipon gapo tinagan ko at daak to'y tinagbabaitanda. Where two or three are gathered in my name, I will be in their midst. Usually, kapag prayer gathering, lalo na sa probinsya, sasabihin nila, kahit na dalawa lang o tatatlo lang sila, simulan na natin. Kasi, sabi naman ng Biblia, "Where two or three are gathered in my name, I will be in their midst." Ang Diyos ay kasama natin, si Jesus ay kasama natin. Kaya, kahit na kukunti pa lang bilang nila, sabi nila, magsimula na tayo. Tama lang naman na simulan natin ang isang gawain on time. Pero wag po natin gamitin yung verse na ito to justify yung kahit na dadalawa tatatlo lang kayo okay na sapagkat kasama ninyo si Jesus. And then gagamitin yung text na ito. This is a misinterpretation of this text. Mali pong pag-interpret sa teksto ang laging nangyayari. Ano po ba yung konteksto ng verse na ito? What is the context of this passage? From Matthew chapter 18. Pansinin po natin mga kapatid, kung sisimulan nating basahin sa verse 1 ng chapter 18, it is all about restoring a lost brother. Ito'y patungkol sa kung paanong maibalik yung kapatid na nawala o nawalay. Saritaan na daytoy ti wagas tapno dayjay nayaw awan akabsat ket maisubli ito nagti iglesia. Tinutukoy nito yung paraan upang sa ganun yung isang kapatid na nagkasala at nawala sa pananampalataya ay maibalik sa simbahan, maibalik sa pananampalataya. Sinimulan niya yung kanyang pagtuturo sa pamagitan ng pagsasabi na ang pinakadakila sa lahat ay ang mga bata. Verses 1 to 5. Verses 1 to 5. In verse 1, makikita natin dito,
Nung sandaling yun, lumapit ang mga disciples kay Jesus at nagtanong, sino po pinakadakila sa kaharian ng langit? So, tinawag ni Jesus yung mga disciples niya and then pinakita niya sa kanila yung mga bata. Sabi ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, kung hindi kayo magbabago at maging kagaya ng mga bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Sino man na maging mapagpakumbaba katulad ng batang to, siya ang pinakadakila sa kaharian ng langit. At kung sino tatanggap sa batang ito sa pangalan ko, tinatanggap niya din ako. First, paano ba mare-restore ang isang nagkasala? If a sinner repents, kung isang nagkasala ay magsisisi sa kanyang kasalanan, siya'y mahalin tulad sa isang batang humihingi ng sorry sa kanyang nanay o sa kanyang tatay. And Jesus said, whoever receives such, ako ang kanilang tinanggap. Maaring sabihin natin, ginamit ni Jesus yung mga bata, ginamit ni Jesus yung mga bata upang sabihin na, you should have a childlike faith. Tama po yun. Pagkakaroon ng bata, ng pananampalataya katulad ng isang bata. Pero, if you're going to look at the context of chapter 18, it is all about restoring a lost brother. It is all about restoring a lost brother. So Jesus said, whoever receives a repentant brother, ang sino mang tatanggap sa isang kapatid na nagsisisi sa kanyang mga kasalanan, ako ang tinanggap niya. Ako ang tinanggap niya. Next. Verses 6 to 9. Mga dahilan para magkasala. Ito naman, biglang nasingit yung verses na ito sa buong chapter 18. Parang pinagtagpi-tagpi na lang yung mga verses or mga passages. Pero pansinin natin, it's still about restoration and church discipline. But this part, yung bahaging ito, it's more on church discipline. Pansinin natin. Kung ang iyong kamay o daliri ang siyang dahilan ng iyong pagkakasala, mabuti pang putulin yan. Mas maganda pang pumasok ka sa langit na kulang iyong daliri kaysa magdusa ka sa impyerno. Kung ang iyong mata ang dahilan ng iyong pagkakasala, mabuti pang tanggalin yan. Mas mabuti pang wala kang mata na pupunta sa langit kaysa magdusa ka sa impyerno. Verse 8, pansinin po natin. Kung nagkakasala ka dahil sa kamay o paa mo, putulin mo na lang yun. Mas mabuti pang magkaroon ka ng buhay na walang hanggan na putol ang kamay o paa, kaysa naman may kamay at paa ka nga, pero tatapon ka naman sa apoy ng impyerno. Hindi po literal na kapag yung kamay mo ang siyang dahilan kung kaya't ikaw nagkasala ay putulin mo. Hindi po. Ano pong ibig sabihin nito? Again, going back to the context of chapter 18 as a rule for discipline, ang sino mang nagkasala
at patuloy na nagkakasala, hindi o ayaw magsisi sa kanyang mga kasalanan, dapat siyang tanggalin sa kalipunan ng mga mananampalataya. Dapat siyang tanggalin o ilayo sa kalipunan ng mga mananampalataya. Mas mabuti ng kulang yung bilang ninyo kaysa lahat kayo later on ay maalihan niya at lahat kayo ay pupunta sa impyerno. Ito ang sabi ni Jesus. Mayroon tayong laging sinasabi o ginagamit na illustration dito. Yung isang kaing na kamatis, kapag may kahit isa man lang doon na bulok, kapag hindi natanggal yung isang bulok na kamatis, hindi magtatagal, lahat ng kamatis na isang kaing o isang basket ay mabubulok na rin. This is the same with the passage that we are dealing today, friends. Church discipline. Kung yung isa sa atin, pagkatapos natin silang pagsabihan, paalalahanan, pagkatapos natin silang turuan at sabihan na kailangan nilang magbago, ay ayaw pa ring magbago. Ang sabi ni Jesus, tanggalin. Ilayo sa kalipunan. Ikaten ida, yadayo tayo ida, iti komunidad dagiti namati, baka no maalisan da, dagiti na dumapay. Baka no maengganyo da, dagiti na duma analintag, tapno agarami da iti dakers. Tanggalin sila, ilayo sila sa kalipunan ng mananampalataya, baka ma-encourage pa nila yung iba na magkasala. Ito pong sinasabi ni Jesus patungkol sa pagdidisiplina sa loob ng simbahan. Ang mga kapatid natin na Roman Catholic, ang tawag nila dito ay excommunication, excommunicado. Sa mga ayaw magbago, sa mga ayaw magsisi, sa mga ayaw bumalik sa tamang daan, ang daan ni Kristo, na i-excommunicate ang mga yan. Sa mga kapatid nating Iglesia ni Kristo, ang tawag nila dito ay tiwalag, pagtitiwalag. Sa ating mga Metodista, meron din. Ang tawag dyan ay pagtatanggal ang kanilang pangalan sa listahan ng full members. At kanino binigay yung karapatang gawin ito? Sa pastor. Pag tinanggal ng pastor yung pangalan ng isang miyembro sa listahan ng professing or full members, pagdating ng church conference, kailangan niyang i-report ito at i-affirm ng komperensya yung pagtanggal ng pastor sa pangalan ng kapatid na ito sa listahan ng professing or full members ng simbahan. May proseso po. Yun nga lang, hindi natin ito madalas ginagawa. Sa mga hindi na sumisimba, sa mga wala ng communication sa kanila, sa mga patuloy na nabubuhay sa kasalanan, kaysa
bigyan nila ng maruming pangalan o mabahiran ng maruming pangalan ang simbahan, ang disiplina, aklat ng disiplina natin sila sabi, dapat na silang tanggalin. Pero tayo, we give them another chance. Binibigyan natin sila ng muli, hindi nga isang pagkakataon maraming pagkakataon, hoping and praying na sila'y manumbalik. Sila'y ating may balik sa Panginoon. Di natin sila tinatantanan. Di natin sila tinitigilan. We keep on reminding them, we keep on teaching them, and we keep on praying for them. Kasi naniniwala tayo na habang sila'y buhay, may pag-asa pa na sila'y magbago. May pag-asa pa na sila'y magbago. Ito po ang tinutukoy ng verses 10 to 14. Ano pong tinutukoy ng verses 10 to 14? Ang parable tungkol sa nawawalang tupa. Kahit na sinabi ni Jesus na ang mga patuloy na nagkakasala ay dapat natanggalin o ilayo sa kalipunan ng mananampalataya, yes, isa-separate natin sila, ihiwalay natin sila, pero hindi natin sila papabayaan. Patuloy pa rin natin silang i-reach out, patuloy pa rin natin silang puntahan, patuloy pa rin natin silang paalalahanan, turuan, at akayin pabalik. Sabi ni Jesus, ano sa tingin nyo ang gagawin ng isang tao kung meron siyang 100 na tupa tapos nawalang isa sa mga yon? Di ba iiwan niya yung 99 sa bundok para hanapin yung isang naligaw? Tandaan ninyo to, siguradong mas matutuwa ang shepherd pag nakita niya na yung isang tupa na naligaw kesa 99 na hindi naligaw. And take note especially verse 14. Kaya ayaw ng Ama nyo na sa langit na may mapahamak kahit isa sa mga maliliit na ito. Ayaw ng Ama sa langit na may mapahamak kahit na isa sa mga maliliit na ito. Referring to sinners who later on would repent, who were referred to by Jesus as children. Friends, anong hamon nito para sa atin? Huwag po tayong manawa sa pagpapaalala sa mga kapatid na nagkasala o nawalay. Huwag natin silang tigilan. Let us keep on reaching them. Let us reach out to them. Patuloy natin silang akayin pabalik kay Kristo. Subalit, balik tayo sa tema nung una. Or no, tema ng pangalawa, patungkol sa nahiwalay, natiwalag, na-excommunicate. Ito yung binasa ko kanina. Verses 15 to 20.
So, first, sabi ni Jesus, kapag ikaw ay mag-aalay sa simbahan, sa templo, tapos naalala mo na may kapatid ka or kasama ka sa pananampalataya na nagkasala sa iyo, take note kapag may kapatid ka na nagkasala sa iyo, sabi ni Jesus, iwan mo muna ang inyong alay, puntahan mo siya, subukan mo siyang ibalik, subukan mo siyang magsisi. Kausapin mo siya. Ipaintindi mo sa kanya yung kanyang pagkakamali. Pero gawin mo ito na pribado. Huwag mong gawin ito sa publiko. Siyempre naman, mapapahiya yung tao. Kaya lang, yung iba sa atin, may iba, mahihilig silang magpahiya ng kapwa sa harapan ng maraming tao. Deal with him in private. Kapag makikinig siya sa iyo, well and good. Pero kung hindi siya makikinig sa iyo, magsama ka ng isang o dalawang saksi. Kapag ayaw pa niyang makinig, saka niyo lang dalhin sa simbahan. Saka nyo lang dalhin sa simbahan. Dalawang saksi. Anong ibig sabihin nito? Upang sa ganun ay may mga magpapatotoo na ikaw ginawa mo ang lahat upang sa ganun ay manumbalik sana siya sa pananampalataya. Upang sa ganun ay magsisi sana siya sa kanyang pagkakasala. Sa korte mga kapatid, napakahalaga yung testimonyo ng mga saksi. Dito galing yun. We need witnesses to tell us or to tell the world, to tell the church that we have done everything, we have exhausted everything in order for a sinner or a sinning brother to return to the fold. Kaya lang kung ayaw pa niyang magsisi, kung ayaw pa niyang makinig, sabi ni Jesus, saka niyo dalhin sa simbahan. Let the church decide. Let the whole church persuade him to return to the fold. Pero kung ayaw pa rin, pansinin natin. Kung di pa rin siya makikinig sa kanila, sabi nito sa church. Pero kung di pa rin makikinig sa church, ituring nyo ang taong yan na parang Gentile o tax collector. Ano ibig sabihin nun? Ilayo ng tuluyan sa simbahan. Tuluyan ng tanggalin sa kalipunan ng mananampalataya. And then comes the famous passages of the scripture. Tandaan nyo to, ipagbabawal sa langit ang anumang bagay na pagbabawal nyo dito sa lupa at papayagan sa langit ang anumang bagay na payagan nyo dito sa lupa. Anong ibig sabihin nito? Jesus now here is referring to the church. Whatever the church decides upon will be considered as a decision made in heaven. Pero ang sinasabing simbahan na ito ay ang simbahan na nananatiling tapat sa kautusan ng Diyos. May mga bagay-bagay din kasi na hindi tamang nangyayari at pinagdidesisyonan ng simbahan. Aminin po natin yan. Halimbawa,
Ayon sa kasaysayan ng simbahan, may mga leader ng simbahan na sumusuporta sa gyera. Malala nyo yung malaking issue sa sa kapatid nating Roman Catholics at sa mga kapatid nating mga Orthodox? Lalong-lalo na sa mga kapatid ng Orthodox. Nung sinakop ng Russia ang Ukraine, pinakiusapan ng mga Orthodox bishops sa pangunguna ng obispo ng Ukraine at ang iba pang mga obispong Orthodox. Pinakiusapan nila yung obispong Orthodox sa Russia na i-persuade, kumbinsihin si Putin na itigil na yung pananakop sa Russia. Pero, yung obispo ng Russia at ang simbahan sa Russia, sinuportahan yung desisyon ni Vladimir Putin. Ito yung sinasabi ko na, minsan, ang simbahan ay nagkakamali rin. There are decisions of the church that are actually not in accordance with the scriptures and not in accordance with the will of God. Hindi po iyon yung mga decision na sinasabi na decisions made in heaven. Hindi po applicable ang mga yon dito sa sinasabi ng lesson. Ang sinasabi dito sa lesson ay ang mga desisyon na naayon sa banal na kasulatan. And then, Jesus concluded, "Where two or three are gathered in my name, I will be in their midst." Kapag may dalawa o tatlo na magpapatotoo na ang mga desisyon ninyo sa pagtanggal, pagdidisiplina sa kapatid na nawalay ay pinapatutuhanan ng dalawa. Kung ang desisyon na pagtanggal sa kapatid na nawalay, sa pagdidisiplina sa kapatid na nawalay ay pinatutuhanan ng dalawa, I am with you in that decision. I am with you in that decision. Yun po yung sinasabi dito. Yun po yung sinasabi dito. Be that as it may, magkaganon pa man, kung akong tatanungin yung mga kapatid, I would rather stick to that passage where Jesus searches for the lost sheep and continues to search for the lost sheep. He will not stop until he finds that lost sheep. Hindi siya titigil hanggat di niya nahanap yung nawawalang tupa. Ang Panginoon, lagi tayong pinapatawad. Ang Panginoon, ang kapatawaran na pinagkakalob ng Panginoon ay walang hanggan. He continues to invite us to go back to Him. To go back to Him. Patuloy tayong inaanyayahan ni Jesus na manumbalik sa Kanya, na lumakad sa Kanyang tinatahak, na samahan siya patungo sa kalangitan. And let us do the same to our brothers and sisters who have gone astray. Church, huwag nating
hayaan ang sinumang kapatid na nawalay na tuluyang mawala. Hanapin natin sila. Hanapin natin sila. Ibalik natin sila sa simbahan. Ibalik natin sila sa Panginoon. Anong sabi ni Jesus? Tandaan ninyo to. Siguradong mas matutuwa ang shepherd pag nakita niya yung isang tupa na naligaw kesa 99 na hindi naligaw. Kaya ayaw ng ama nyo na sa langit na may mapahamak kahit isa sa mga maliliit na ito. The shepherd would be so happy if we will finally be able to bring back a sheep that has been lost. Ang pastol, si Jesus, ang dakilang pastol, ay magiging lubos ang kanyang kagalakan kapag may kahit isa lang tayong nahanap at nanumbalik sa Panginoon. Go, friends. Humayo kayo. Hanapin nyo ang isang nawawalang tupa. Hanapin nyo, huwag nyong tantanan na palalahanan ang kapatid na nagkakasala. Ibalik natin sila sa Panginoon. Ibalik natin sila sa Panginoon. Magandang umaga po sa ating lahat. Nagyaman kami, Pastor, ti mensahe ti biyag. Tangarod kakabsat, iti panangipaay kadagiti sagsagot. Babae iti ushers tayo. Iti santuario mo apo, iten witi datu na panagdaya, wendi pa'y miken ka, datu na napnuan panagyaman, wendi pa'y miken ka, datu na napnuan ragsak. Kararag tayo.
Agyaman kami wapo, kaputa sikat, ti gubwayan, nagiti amin na kinaimbag, ken gubwayan, ti adu a parabor. Agyaman kami, agsipod ta, inikan na kami ti gundaway, amang ipaay, kadagiti pagyaman mi, ken dagiti daton mi. May ayo ka kadiwapo kadigitoy asagot mi. Salamat po sapagkat binigyan mo kami ng opportunity na magbigay ng alay sa iyo. Matuwa ka nawa, Panginoon, sa aming mga alay sa iyo. At ngayon dalangin ko, kung magkano man ang binigay ng inyong mga anak, Panginoon, ibalik mo sa kanila ng mas higit pa, siksik, liglig at umaapaw. Itong aming panalangin sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Tugaw tayo kakabsat, tiday to'y gundaway, sakbay kantaan tayo ti imno, bigbigan tayo man, dagiti kakabsat tayo, at tataylaan nakadwa, iti panagdaydayaw tayo. Pwede bang pumunta dito sa harap yung mga kapatid natin na ngayon lang natin nakasama sa pananambahang ito? Andito si kapatid na Arjoy Franasio, Janelle Guillen, Tasha Orpilla, Wina Portasio, Ivan Portasio, Arjen Francisco, Camille Barcelo, Maria Katiliwa, walo silang lahat. Wow! Welcome po sa Knox United Methodist Church. Ganun din, batiin natin lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang birthday. O nga pala, yung kapatid ni Teacher Neri, kambal niya, Nerisaan? Tatlo ng Nerisa natin Ganun din. Tawagin din natin yung mga nagdiriwang kalang birthday sa linggong ito. Beth Elizabeth Mendoza, Jeffrey Bunga, Donna Sansano, Josefina Alipio, Grace Garduque, Daniel Valera, Louis Andrew Bautista, Vicky de Armas, Dian Blanco, Nelma Maymay, Bea Angeli Oliver, Ramon Matthew Moran, Daniel Ginto, Theo Skylar Siciliano, Marian Galapia. Meron po ba dito? Nandito po ba yung mga nagdiriwang ng kalang birthday sa linggong ito? Pwede po bang pumarito kayo sa harap? Si Ate Gensis next week pa. 19. Sige po. Kung wala po, can we just extend our hands toward our guests today and let us pray for them? Panginoon, narinig po namin ang inyong hamon sa amin na tanggapin namin ang mga kapatid na gustong bumalik sa iyo. Narito pong aming tugon, Panginoon. Tinatanggap namin ang mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan. Salamat po sapagkat naging totoo yung inyong hamon sa amin, aming naisabuhay ang inyong hamon sa amin. At patuloy na isinasabuhay ang inyong hamon sa amin na maging welcoming sa lahat. Lord, dalangin ko ngayon, i-bless mo mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan. Tulungan mo kami upang sa ganun ay maituring namin sila hindi bilang mga
iba kundi miyembro ng pamilya. At dalangin ko rin, nawa maramdaman ng mga kapatid na ito na hindi sila naiba, bagkus kaisa sila sa amin. I-bless mo sila muli, dalangin ko, i-bless mo sila. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Can we sing, God bless you always, sa mga kapatid na ito? God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Welcome po, welcome and God bless you. Pwede na po kayong bumalik sa inyong maupuan. At kunay amaliksen, ikantaken, ululiten, usukin na panagsaken, tinaganda ni Jesus, Jesus o nagsabitan, Jesus di agpalpaliw, Jesus ilkam dayawan, naganungan na paten. When nayatek ipanguna, tadakentik kasina, kapoy kuti madangana, tinaganda ni Jesus, Jesus o nagsabitan, Jesus di agpalpaliw, Jesus income dayawan, naganmuot na paten. Iwaen na tuy naken, parag saken, na tuy kusok, nulwati na punasen, tinaganda ni Jesus, Jesus o nagsabitan, Jesus di agpalpaliw, Jesus income dayawan, naganmuot na patag. Kararag tayo. Let us pray. Walang hanggan ang iyong pagmamahal sa amin, O Diyos na banal, Ama, Anak at Espiritu Santo. Hindi mo kami iniwan ni pinabayaan kahit minsan man. Sa panahon na kami nanganib, kayo pong siya naming kasama. Sa panahon ng kagipitan, kayo ang siya naming kasama. Sa panahon ng mga sakit, kayo ang siya naming kasama. Kung kaya't nagpapasalamat po kami, Panginoon. Bilang inyong lingkod na itinalaga ng mga laga sa mga kapatid na ito, na narito sa simbahan, ganon din sa mga kapatid na nasa online worship. Ako po'y lumalapit sa iyo
nagmamakaawang, pakinggan mo ang panalangin ng mga kapatid na narito ngayon. Mga kapatid na kasama namin sa pananambahan. Inyo po silang tulungan sa mga pinagdaraanan nila. Inyo po silang ingatan. Inyo po silang bantayan. Pagpalain. Ipagkaloob ang bawat pangangailangan. Pagalingin sa anumang sakit na nararamdaman. Jesus na aming Panginoon, ang iyong kapangyarihang nagpapagaling ay hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Kayo ang siyang pinakadakilang doktor, kung kaya't sa inyo namin ilalapit ang aming mga sakit, ang aming nararamdaman. Kayo ang siyang pinanggagalingan ng karunungan, kung kaya't sa mga kapatid na naghahanda para sa mga board exams, dalangin ko, Jesus, sila ay inyong tulungan. At ngayon pa lang inaangkin na namin ang kanilang mga lisensya bilang mga professionals. Salamat po sapagkat kayong siyang Diyos na nakikinig sa aming mga panalangin. Kayong siyang Diyos na nakikinig sa aming mga pag-iyak. Kayong siyang Diyos na laging nagpupunas sa aming mga luha. Kayong siya naming Diyos. Diyos na mapagmahal. Diyos na mapagkalinga. Apo Diyos, denggam. Kuno apo denggam kadi. Tisang sangit dagiti tattaong. Denggam tiar araraw dagiti tattaong. Sa gidem ulit ang atawatan. Sa gidem dagiti masakit. Kakabsat dagiti daditoy ita ada iti online worship. Agraman dagiti pasati pamilyada ang masakit ita. Healing, Lord, is what we need for us and for them as well. Itinagan mo, Kristo, dahil kararagmi. Amen. Amen. Awan ti makaibaga, no kasanot, kasamit na, uwi kantag di mamingga, tinaganda ni Jesus, Jesus o nagsabitan, Jesus di agmalbaliw, Jesus inkam dayawan, nagan mo mga kapatid, ang Diyos, ang siyang Diyos noon, ngayon, magpasa hanggang wakas. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nagmamaliw. Walang hanggan ang kanyang kaawaan. Tayo'y patuloy niyang inaanyayahan na manumbalik sa Kanya. At tayo'y Kanya ring hinahamon na huwag tigilan ang mga kapatid na nagkasala, bagkus patuloy silang akayin pabalik sa pananampalataya. Umayo kayo. Dalhin nyo itong hamon ni Jesus sa bawat hakbang, bawat paglalakbay, sa bawat hakbang nyo patungo sa buhay na walang hanggan. At sa inyong paghayo, tanggapin nyo ang pagpapala, pag-ingat, pagkalinga, pagpapagaling na nanggagaling sa ating Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen.
pinagantama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen.